Hindi lang relief at evacuation ang tinututukan sa lungsod ng Angeles. Personal ding sinilip ni Mayor Carmelo John Lazatin II ang kalagayan ng mga residenteng lumikas sa Barangay Anunas. Kasunod ng preemptive evacuation nitong August 17, personal na dumalaw si Mayor John sa evacuation center ngayong umaga upang kumustahin ang mga residenteng mula sa Riverside area. Isinagawa ang paglikas sa coordination ng ACDRRMO, BDRRMO Anunas, CSWDO, PNP, ACTDO at EMS bilang precautionary measure dahil sa patuloy na pag-ulan. Patuloy namang nagbibigay ng assessment, interview at iba pang social welfare services ang CSWDO habang nakaantabay ang City Health Office para sa medical needs ng evacuees, partikular ang mga bata at senior citizens. May magkakahiwalay ding family tents para sa bawat pamilya upang magkaroon sila ng mas maayos at pribadong temporary space. May lactation station din para sa mga breastfeeding mothers. Sa kanyang pagbisita, tiniyak ni Mayor John ang tuloy-tuloy na coordination ng mga concerned officers para sa social welfare, health, safety at emergency assistance. Patuloy ding minomonitor ng response team ang sitwasyon sa Anunas at iba pang komunidad, lalo na sa mga lugar na malapit sa Abacan River, creeks at waterways. Pinapayuhan ang mga residente na makinig sa barangay officials at sumunod agad sa evacuation instructions kung kinakailangan. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.